Sumalaksa! Dapat! Abahoday! Foul naman sila may pass. Full quarter na yan. Nabuhay dito. Malabo yung signal. 1-8 penalty. Street play. And headed in the corner. Iniin ko na. Malabo 6 minutes and signal. 21 seconds. Upload na lang natin to. Bakinan. Bisano. Step back pass ito. 15 doon. Pinaminin tabik. Pinapalabak sa lalong na. 6 to shoot. Ganun. 400. In power play. Bisano for 3. Ayun na. Bola. Rebound. Itras si Buena. Naghanap na matandaanan. Buena. 1-2-84. Ano na minuto. Sarado. Last quarter. Bisano. Tinapik. Foul. Penalty. Dalawang free throws. Para Bisano. Bisano nasa free throw line. Kailangan kumayag ng triple. Triple. Dalang lamang. 16. Ano na minuto? Buena. Pinaya kay San Pedro. Casio. Nakana. San Pedro. Ito na. Ang ganda na pasa. Punang palpal. Sebol. 14 to shoot. Casio. To Buena. Buena. Ililipad. Nagatabigan na po tayo Bisano. Takbawan. 3-2. Bisano. Kinaliwang lipad. Baba. Sa 14 lang. 1-2-8. Junel. San Pedro. Nagabigay na agawan Bisano. Long pass. Ito. 1-2-9 daw sila ang Paris at 16. Ito na nga Triching. Pumala. Pirito ginulo. Tinigita na magina. Kununuan. Pirito. Daming galaw. Pirito na nawala. Pirito score. One up for 19. 5 minuto eksakto sa ating last quarter. Casio pumihit. Nakawala. Bintes. Labanan na mga malulusong sa ilalim. Iko na naman. Iko. Ganda na ginalaw. Iko scoring 1. 1 for 92. Grabe si Iko mga kaibigan. Kinawalan ng lahat. And 1. Score! 1 for 93. Once na lang. 1 minutes and 49 seconds. Ito na po lang Buena. Kung walang plug, Tinitigitan na sila. San Pedro muna. Niluwa. Casio. Kaldagan. Scores! Casio. 106-93. Lakinan. Trapo na po tinago. Pumumpa. Pumumpa. Pinadagat. Pinagwa for 2. 106-93. Apat at kalahating minuto pa. 13 abante ng street play. Last quarter. Sa play free throw. Duha. Buena. Labang kay Managua. Casio. Pal. San Pedro. Una. Pumasa. Perdino. Pinay sila laban. Buena. Nagkakita kay Perdino. Napasan sila. Isano! Iko! Oh, binuin na. 106-93. Pinito! Fishing pa, tinawag kay Pinito. Allah! Wanting to graduate. Pinito for foul. 106-93. Bisa na binigay kay Iko. Ikaw nilapit. Nagpumilit. Pinalipin kay Perdino.
buena Tony Casio. Dalawa. Perti naman na bintay. Rebound. Hiko. Drive. Hiko. Grabe. Ang bilis. Bisa na dalawa kalaban. Kinuyo. Naipin. Pinagay ang contact to shoot. Hiko na 8 seconds to shoot. Hiko. Pumin. Force. Nugget. Pinito. Kinulo. Outside. Turnover. Pabalik. Saan na siya pala? 106-95. Maabot po tayo na. Polay pangalan, we have sa pabalik si Maximus Castro. Intindihan niyo gusto kanya na nakikita. Kaya dumiligit ang kalahon. Polahan ni Misano. Eko to Misano. Misano for the three. Misano na big-time triple shot. 106-90. Wala na lang. 3 minuto pa. Ito na ang Andre Jean. Pinaligan ang still play. San Pedro Pegagay Buena. He wanted isolation. No, in the traffic. He Buena. Turicaso inside. Goes up. Score! Sabi ni Ricasa, pabala sa lalong lang. 108-98. Bisano sa Buena Boleco. Dilapit. Naipit. Dilabas. Kibunagwa. Nakawala. Kinulang pero may harap palo. Tiladret. Foul number 9. Foul here, Buena. Buenagua, 4-2. Score, 108-99. 2 minutes and 35 seconds. Last quarter. 21 under. Pwesto Hano. Nakikipagkagawa ng upuan sa apat na upuan pinaglalabanan patungo sa quarter-final round. Palapit na tayo matapos sa elimination round. Ilang tulong na lang. Yung iba tapos na talaga. Yung iba bracket. Hepoy na bigay kay Castro Maximus. Hepoy na attack pass. Pabingwe! 110-100. Bunagwa! Pabasa walo. 2 minutes and 20 seconds. Maximus Castro labang kay Bunagwa. 1-on-1. Castro, pinigay kay umunat sa Pedro. Pintes. Ricasio! Laging tao. Ricasio, 1-10-1-2. Last 2 minutes. Bisa number 3. 1-10-1-2. People still play. Castro, pinigay kay San Pedro na topik. Punagwa, pinibantaw sa pulag to. Punagwa. Lumipad! Lumipad siya para Bunagwa for the showtime! 1-10-1-4. And we have a timeout! Straight play! Nag-aabol lang yung score. 1-10-1-4. Aldre Jean. 1 minute and 23 seconds. 1 minute na lang. Second last quarter. Susunod na panahon ng mga naglalaking nilalaki. Athletics, ipaparado mo na yung kanyang from NCAA. Abdul Karim standing at 6'4". Hikasyo, nakawala! Sablay, matila na rebound. Castro, Suminyas nilabas kay Buena. Kay Buena now. On the move. Offensive foul si Buena. 104-112. Trumay. Nawala. Shoot. For that region. They sign up for three. Ayaw. Perdido. Papasahanin na lang. 112-106. Maximus. Pointing away. Nugget. Mandela now. Palalabalito. Ano na ginabol? 1 minute to play. Ikot pa Perdido. Isa na. Score! 112-107. 57 to the Buena. Castro to start.
Tatlo na kumangan ng balls para sa Andrechi. ang street play. Hipay na, Fabing Win. Uy! Wow! Now, penalty rin! Alaka! 1 time, 109, 7 seconds. Tatlo naman ni Ricasio na nasa free throw from Tatlo street na play in the kumangan park. street play. Ricasio. Ang panbola nila 7 segundo pa. Ang pa sila. Naku, magpatay na kayo. Quisano. Almost a ballpark play by Quisano. Lahat na paganga. Ay, naman now. Ako sinapre sa free throw itong Andrechi, no? Pag napasok na free throw nila, labag sila. Plus 10 pa yung kalaban, no? 110, 110. Sa'yo mo plus 10. 3 seconds. Diyan na si Fabing Win. Survive! Panalong Street play. 113, 110. may kuhan kasi Tama si plastic. Andrechi. Bigla pa.